And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Huwag pa kampante. Mahalin hanggat nandyan pa. Habulin nyo kung kinakailangan. We were just freshmen when we started our relationship. Kumuha ako ng kursong mechanical engineering. At ikaw naman, kumuha ka ng HRM course. Hindi ko alam kung bakit ikaw yung napili ko. Siguro dahil jolly ka, cheerful, positive thinker, etc. And if I'm gonna compare my exes to you, you are different. Sila feminine, formal, competitive sa grades, while ikaw, masaya lang. Yun ka eh. And maybe, that's the reason why I fell in love with you. So here it goes. We have to admit that engineering is not easy. Hindi madali ang kursong engineering. Alam natin yun lahat. Pero mas alam mo yun, Sheila, because you became the witness of those hardships and sacrifices just to pursue my dream. At yung dream ko na yun ay yung maging licensed engineer. Noong mga unang taon natin sa university, masaya naman tayo. Nandun pa yung regular dates natin, mga pakulo natin sa isa't isa. But everything changed when we became third year college. Habang lalong tumatagal, mas lalong dumadami yung responsibilities natin sa school. Kaya yung oras natin dapat nakamanage ng tama. Yung mga dates natin naging rare na lang, madalang. Kung magkita man tayo, kumustahan na lang. Usap ng konti, tapos, yun, okay na. Hanggang sa naging mainitin yung ulo ko. Dahil sa pressure about my grades. Kasi nagkaroon ako ng bagsak that time. I used to be an irregular student. Sobrang down na down ako. But luckily, nandyan ka. Nandyan ka to lift me up. To cheer me up. Naiinggit ako sa'yo kasi kababaeng tao mo, patang easy-easy mo lang sa lahat ng bagay. Hindi ka kagaya ng ex ko na overconscious when it comes to studying. Nang mga panahon na yun, lagi kitang nasisigawan. Naiirita ako pag nagtatampo ka kasi kesyo late replies ako o di na naman ako sumipot sa date natin dahil sa gagawa pa ako ng plates. Alam mo yun, pero alam ko naman na di mo ako natitiis kaya di kita sinusuyo. Ikaw ang sumusuyo sa akin. Then sinasabi mo pa nga na dapat di ka nagtatampo. Dapat iniintindi mo na lang ako. Kasi nag-aaral tayo. Simula nun, you became mature enough. Every time na pumapali ako sa school, nandyan ka. Alam ko, malaki yung pagkukulang ko as your boyfriend. Nakikita-kita na madalas, ikaw, mag-isa ka lang kumakain sa kantin. While ako, papuntang library para mag-aral.
Hindi ko alam kung paano kita natitiis nun. Na halos araw-araw, every break time, nakikita ko yung lungkot ng mukha mo habang mag-isa. Kapag niyayaya mo naman ako magkita tayo, lagi na lang ako may gagawin. Dumating pa nga yung time nung nagkita tayo sa mall. I was blaming you kasi dahil sa date natin, hindi ko natapos yung project na ginagawa ko. And again, nasigawan na naman kita sa kalsada. Then you cried. Sorry ka ng sorry that time. Naiinis ako sa'yo. Naiinis ako sa presensya mo. Kaya simula nun, nanlamig ako sa'yo. Hindi ko binabasa yung mga message na pinapadala mo sa akin. I ignored you. Lagi ako nagpapaalam sa'yo na matutulog na ako kahit hindi naman talaga. Down na ako sa lahat. Gusto ko nang sumuko sa pressure. Sa lahat. Lalo na sa expectation ng mga tao sa akin. Mas lalo na sa family ko. 4th year na tayo. Ikaw graduating. While ako, may 1 taon pa na nalalabi kasi 5 years yung kurso ko. Nung time na yon, I had doubts if makakagraduate ako as engineer. Mas lalong dumadami yung obligasyon ko. Responsibilities ko. Kasabay nun yung pagdami rin ng failures ko. At doon napadalas yung pag-aaway natin. Nag-aaway tayo dahil parehas mainit yung ulo natin. Actually, ikaw hindi eh. Nag-aaway tayo dahil sumusobra na yung init ng ulo ko. Yung init ng ulo ko na naibubuntun ko sa'yo. I shouted on you, even sa call. Tapos maririnig ko na naman yung hikbi mo. Lagi kang nagsusorry sa akin kahit ako yung may mali. Kung sa adjustment yung pag-uusapan, ikaw yung nagtitiis sa atin. Kung gaano ka ka-cheerful sa iba, nababago ko yung imahe mo pagdating sa akin. Lagi kitang napapaiyak. Three days before our 3rd anniversary, nasa room ako when you insisted me to be with you that time. Kasi gusto mo na ako makita. Hindi nga pwede. Sinabi ko yun ng pasigaw. Gigil na gigil. Then I ended the call. Maya-maya, I received a text from you. Ang sabi mo, please, kahit ngayon lang, dito ako sa likod ng lab. So no choice, pumunta ako. Unexpectedly, I saw you crying. I asked kung anong nangyari but instead magsalita ka. You hugged me tightly. Then you kissed me passionately. Iba yung pakiramdam ko nun. Parang may mali. Namiss ko bigla yung halik mo. Pero bigla na lang akong nabingi nang sabihin mo, let's break up, Vin. Ewan ko. Bigla na lang kumirot yung dibdib ko. Di ako makakilos habang pinapanood kitang humahagulgol sa harapan ko. I was just staring at you kung paano ka mag-voice out sa lahat ng sama ng loob mo sa akin. Lahat ng sakripisyo mo, lahat ng pagtitiis mo, lahat ng pag-iintindi mo, na feeling mo,
Isinisiksik mo na lang yung sarili mo sa akin. Na feeling mo pabigat ka sa akin. Sa mga pangarap ko. Ikaw ang hadlang. Then you told me that was the best way to pursue all of my dreams. Yung wala na akong iintindihing iba. But the most stupid words I replied that time, then leave. Oh, sinabi ko sa'yo yun. Then leave. Pagkatapos kong sabihin nun sa'yo, mas lalong lumakas yung hagulgol mo. Tumalikod ka while pinipigilan mo yung hikbi mo. A couple of seconds, bumaling uli yung tingin mo sa akin at nagsalita ka uli. Advance happy 3rd anniversary. Bitter ka na sarcastic mong sinabi sa akin yun. Two years had passed simula nung breakup natin. Yes, I graduated as engineer. At masasabi ko talaga na I reached my dreams because of you, Sheila. Without you, siguro hindi ko maaabot yun. Simula nung nag-break tayo, di na ako naghanap pa ng iba. Hindi na ako naghanap pa ng iba. Kasi ang akala ko, ako pa rin. Akala ko ako pa rin. I heard you got engaged na. I'm happy for you, although deep inside it kills me. Sorry kung naging kampante ako. Sorry if I was selfish. Sarili lang ang iniisip. Pero don't worry. Hindi ko to ginagawa para magpaawa sa'yo. Kundi para magpasalamat sa'yo. Kasi you became a part of my life. You became part of my life. You became the instrument to continue the fight for my own battle. I hope na hindi ka niya saktan gaya ng ginawa ko sa'yo. You don't deserve me. You deserve someone who will make you feel his queen. So stay strong sa inyo, Sheila. And congrats sa inyo, bro. Swerte mo. Nasa iyo na yung ginto. To all the listeners, always do remember, huwag pa kampante. Mahalin hanggat nandyan pa. Habulin niyo kung kinakailangan.